tubig. Tubig at inich. Ba? So, ayaw niya ng may lemon. So, galing kasi ng bayan ang mamshi ko. At nagkuha siya ng YouTube salary namin! O, diba? Sumahod na si Mayora? Pero konti-konti lang naman. Hindi pa ganun kalaki. Sakto lang. Ang importante naman, may pangtustos kami dito sa bahay. At nakatulong sa family namin. Lalo na sa mga pangkain namin araw-araw. Pangbayad ng kuryente, wifi at cable. Iba ba? So, ang saya lang. Pero sana soon, kaya na namin tumulong sa kapwa. Lalo na dun sa mas mga nangangailangan. Kasi sa ngayon po, hindi pa kalakihan ang sahod natin. Siyempre, sabi nga ni Uncle Idol Rafi Tulfo, nagsisimula pa lang din kasi kami. So, sa mga nangangarap dyan, wag lang kayong sumuko at mapagod. Kaya natin yan. Maabot din natin ang mga dreams natin someday. And God's perfect time. Kasi kami nga kung hindi dahil sa pag-vlog ko, siguro kami ang pinakakawawa dito. Wala pang sap, or kung anong-anong ayuda. Kaya perfect talaga ang timing ni Lord. Kasi sa kabila ng crisis na to, meron talaga siyang ginawang paraan para makaahon pa rin kami kahit konti. Hindi pa ka mo magstorya, drate. Gusla na ko dere. So, ayun na nga mga meg, no? Kasi galing na lang bayan yung mamshi ko. Kaya subukan na lang din natin mag-haul. Ay, haul ba ang tawag nun? Yung bubuksan at titingnan ang mga pinagbili? Char. I-flex kung baga ba? So, unahin muna natin ang pinagbili ni Mama. Asa to din. It's the dream. So, ito talaga favorite ng manghod ko. Manghod. Ay, yung kape. So, favorite ng pamilya ko. Dalawa na ang ketchup namin. Margarine! Peanut butter! Lady's choice. So, ang iba kasing grocery na bili na namin nung sumahod kami sa Facebook mga 3 days ago. Next time around. Next time. Next time around. Ay, yun na napila. Uy. Sidlay! So, binilhan ako ni Ma'am Sheko ng salpabida. So, sobrang laki. 5 ang masusunod. Kasi pwede na kasi sa amin maligo ng dagat. Pero limited lang yung oras. Kaya mag-enjoy na lang kami kahit 1 hour. So, alam nyo na to, itlog, di ba? Favorite ko kasi yung sun side up. Naluto ni Tito Pining. Murag iring. Kunin mo yun. So, ito mga fruits, syempre, kailangan natin ito para pang-healthy ng katawan. So, kayo dyan, magbili na din kayo ng fruits. Ang favorite ng manghod ko ay Manghod. orange! Kaya dinamihan nilang orange kasi favorite ni Chin. Lemon! So maudyo ni ako so, Bisaya una. So maudyo na ako butang sa tubig. Pang-healthy. Okay, so, apple and white apple. So, nagbili na din sila ng 2 pirasong chicken para sa family namin ngayong gabi. So, mubugnaw na day. Tumubog na. I-oven natin. Konti oven day. Baka naman, oven. Baka naman! Oven! Baka naman oven. So, ewan ko bang bakit binigyan ako ni Ma'am Shinito. So, si Chin naman, binilhan niya din ng baril. Kasi idol na si Cardo Dalisay. Parehas ang tatay. Kasi ito talaga ang favorite ni Chin na laruan. Kahit babae siya. Kagaya ko, yung bata pala talaga ako, trak-trak talaga ang aking gusto. Traktar. So, ito naman baka si Chin lang ang maglalaro nito. Kasi binilhan na rin ako ni Ma'am Shin nung sahod namin sa Facebook ng mga laruan. So, niligpit ko muna kasi kukunin ni Chin. So, binilhan naman din ako ni Ma'am Shin ng badminton kasi maglaro-laro kami ng pinsan ko. So, lastly, ito talaga ang favorite talaga ng mamshi ko. Kasi mahilig kasi siyang magpa-sound trip. Hindi niya kasi kayang bilhin noon. Kaya, thank God at nabili na niya ngayon. In 3, 2, 1.
So, i-unbox muna namin. It's the dream. Wow! Woo! So, i-unplastic muna namin. Ang plastic. So, ito naman ang remote, ay microphone. So, ito naman ang link, awaiting. Okay, try. Try. So, ito, try muna natin. Okay, so imong ginahan nga sound. Salamat! Wala ta na, day. Sa YouTube. Kakara ko, okay. Kay mo, kanta ko sa wife. Ha? Just one of the guys down here. Well, So, manamig unboxing. So, let's mukbang! So, simulan na natin ang mukbang, no? Ililigpit muna ni Tito Ining ang speaker at ang iba pa nilang binili. So, gigutom na ka, day. So mag Yes, sir. putang sa kanon. So, ano, gusto mo ba ng kanin or yung chicken na lang? Kanin. What's up, mga paa? Ang linis, ah. What's up sa inyo mga pa? Ay, shout ng pala kay Uncle Kong, no? Thank you for noticing me. Thank you at share mo sa Facebook, yung YouTube channel ko. Kaya dumami talaga yung views ng video ko. At sana mas dumami pa din yung subscribers ko. Thank you sa'yo, Uncle Kong, at sa iba pang makapansin sa akin ng mga artista. Especially si Uncle Idol Rafi Tulfo, hindi ko talaga siya makakalimutan. So, pasensya na talaga dito, no? Nabangga dyan ko sa may puthaw. Tanawa, gani, tanawa. Okay. So, hindi pa sana kami mag-vlog kasi may sugat ako dito sa mukha. Pero, gusto ko na talagang mag-vlog. Kasi sinabi ko kay Ma'am Shi na gusto ko mag-mukbang. Kasi may mga nag-request sa akin na mag-mukbang daw ako. Kaya ito na! So, pasensya na sa nag-request sa akin. Hindi na kasi namin mahanap yung comment nyo sa YouTube. So, sa mga nag-request din pala, nasundin namin ang suggestion ni Sir Rafi Tulfo na sumayaw kami or kumanta ng mamsi ko. So, soon pa po yan, no? Kapag may ring light na kami, tsaka mic. Kasi madilim at maingay pa. Kaya nahihiya yung mamsi ko. Kaya antay-antay muna kayo, no? So, simulan na natin ang mukbang! So, humingi ako ng konting rice kay Tito Ining. So, ito na! So, pasensya sa bahaw na mukha nito. So, let's open! Chicks to go! Baka naman. Wow! Kadako! Hoy, mag-wash ka muna ng hands. Yes! Oo, dili alcohol. Manabon. Sige na, balik lang. Okay, montage siya ng maluhang. So, tinawag ko si Chin pero ayaw niya talaga kasi kumakain din siya ng orange. Sabi ko na nga sa inyo, di ba? Favorite niya talaga yung orange. Kaya niya kumain ng 10 orange sa isang araw. Ako naman ay watermelon. Kaya meron na din akong mga stock ng watermelon sa ref. So mga meg, ita-timelapse ko na lang ito mamaya kung may music. Kasi may nagpapasahod sa kapitbahay namin. Baka makipirate pa kami. So, chibuga na! So, hinay talaga ako mukain. Hinay talaga. So, laban sa kong kuya dila kay sabaan ko nga. Basta gulong. Sobrang sarap talaga. So, naglaway dyan, miday. Laban ganito, no? Ako'y kuan bi. Para madali ka. Para-paraan. Bro, magkatong ko ano ay nasa. So, pasensya na no kung madilim talaga. Kasi wala pa talaga kaming ring light eh. Baka naman, baka naman may gustong mag-sponsor dyan. So, kain muna nito si Ma'am Shino kasi naglaway siya. So, tingog-tingog.
So, pasensya na sa akong kapatid, no? Sige, sagit. So, naglaway, sagit, no? Kuha mo dito. Tara. So, mahurot yun na mo. Sure ka? So, pag hindi ko naubos, ibigay ko na lang to sa mga kaibigan ni Kuya Binsoy. Kasi nasa labas sila nagsichikahan. Ngayon, sobrang sarap talaga ng panit. Tuhod. Kainin. No thanks. Wow. Parang spaghetti ah. Ingnan lang kung di mo mahurot ha. Basig pugso ni mo, bawal ba na. Bawal pilitin ang isang bagay pag hindi na kaya. Alam mo yon? So, sabihin mo sa amin pag hindi mo na kaya kasi para kaming iro dito. Kakain ng sobra. So, gagamaoy talaga ang aking Ang mga. gagama. Pasensya na sa aming kabinet na nagsira-sira. Sabi ni Tito Ineng, hindi daw kabinet ang tawag dyan. Lagayan ng salina daw. Tiil, uy, mura kang tiguang. Ibutong sa ilang mong tiil ba? Karong lingkod. Ako dyan ihot doon. So, pasensya no ka, magpaong-paong dun ang flashlight sa cellphone. So, nagsisikahan na sila maayos yan, no? So, sapat sa kinang electric fan. So, sa mga nag-connect na pala, napatayin daw namin ang electric fan para hindi daw maingay. Sorry pa, pero hindi ko talaga carry. So, kung may magsasabi man kung bakit hindi ako nag-share nito. Kung bakit hindi ako nag-share nito. So, ganito po talaga kasi yung mukbang. Walang kasama. Tapos kaya nga ubusin. Pero in my case, pwede lang naman hindi ko maubos to. Kasi ang liit lang ng tungol ko. It's the dream. So, habang kumakain si Nitch, babasahin ko yung mga nagpapa-shoutout sa kanya sa YouTube. Habang kumakain siya kasi bawal siya magsalita ng kumakain, di ba? Laban sa Tagalog! Shout out! So, handa na ba kayo? Handa na! Congratulations! Kasi 130 subscribers ka na, 1,000. Hindi na lang. 1,000? 130,000. Matintin. Basag nakuha na ata matintin ba? So, laban, no? May 130,000 subscribers na si Nitch. Okay. Sa totoo, Bisaya talaga ako. Ayun. Alam nila, day. Kay klaro sa imong hasultian. Klaro bitaw niya kung magtagalog kung hindi klaro. Oo, hindi klaro. Parang natural lang na Tagalog ka. So, may nagkakantahan sa kapitbahay namin, kaya Kaya hindi talaga pwede mag-timelapse kami. Ay, video. Pero shout out lang muna. magbabasa tayo ng mga shoutout dito, no? Mga shoutout, shoutout. So, ito pala ang phone ni Tito Ining. Init lang gamit yun eh. Singdog, English. Ito ang cellphone ni Tito Ining, pero si Nitch lang ang laging Gamit.
Gumagamit kasi ano eh. Ang aga niya gumising para gamitin yung cellphone. Kasi madugay gumising si Toto Ining. Toto hindi. Kasi dugay na gumising si Tito Ining. Kasi ang taga gumising ni Tito Ining, kaya siya yung gumagamit dito. Oy! Ang duduwain ko ay zombie, tsunami at hungry shark. Tsaka yung DepEd Common. Lagi akong sumasagot ng mga quiz dun. May nagpapa-shoutout. Pa-shoutout naman dahil sa sunod ni mong vlog dahil keep safe. I love you from Marites Mendez. Hello. Maghilo ka dahil. Hilo auntie ko. Hi, Marites. Auntie. Marites. Hi, Auntie Marites. So sa mga gusto mo pa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo ng... Comment down below. Ang i-comment nyo po ay yung done watching and then name nyo at yung location. Kasi dyan lang kami namimili. Pagdan wala na mo na malit o lips. Wala may grapes dito. Di mo ni palit ato. Tsaka merong nag-comment gamitin pangalan para lang magkapera. Bata ka pa lang, buka na awit cancer kang bata ka pera, habol mo magtrabaho ka ng nanay mo. Shout out Elmin Vicente. Huwag kang magsalita ng ganyan, oy. Baka ikaw ay gabaan. So, delete natin yan, no? So, ano muna, hide, user, tapos, pack. Remove. Ayun. Ganun lang yun. Bawal mga nega dito, ano? Kagets ka, Tanich? Ah, okay. Kasi ko kaget sa ganoon akong tawa. Hindi siya nakagets, kaya okay na yun. So, pasensya na sa kamay ko. Medyo hugaw. Medyo hugaw-hugaw. Medyo hugaw-hugaw gamay. Pa-shoutout Nitch Palahe. Salamat Bisaya, Sabko, taga Davao. Hello sa'yo, Tom's Explorer. Hi kaya. Kuya, ate. Ah, kuya. Kinalimutan, utang, wa na bayaran. Pa-shoutout naman po baby girl si Kenan Pamaranglas. Wow, ang nice naman ng pangalan mo. Kayong lahat, ang nice ng pangalan nyo. Saka si Ate Yani Pars. Pars. Proud Bisaya here. Hi cute Nitch. Makalingaw lagi ka, makapawala og stress ba. Hopefully someday magkaanak og same nimo pohon. God bless baby Nitch. I love you. Stay healthy always. Pa-shoutout niya ko ha. Ana Adaro from Saudi Arabia. Hi ate. Mingaw na kay ko dira sa Saudi Arabia. Bisag wa pa ko kaan. Hala ka cute. Jud ni mo no. Pa-shoutout naman dyan. From Oshin Romnek Maglangit. Hewanap sa'yo dyan kung lucky ka man or babae. Ano pa? Pa-shoutout from Saudi Arabia Nitch. You're so cute. Love you. Sana pag big na channel mo, wag kang magbabago baby. I'm Ate Haya. Hi Ate Haya! Opo, hindi po ako magbabago. Nagwapa lang ako. Ganito pa rin ako kahit mayroon akong ganito. Hello Tinchan, pwede ipa-shoutout si Rowell Divina. Kay dako kayo problema kay wala taon uyab. Tambagi dahi Tinchan. I'm not Tinchan, my name is Mitch. Pero bahala na sa inyong tanong na tawag na ko. But my mom, she is named Tinchan. Pero sa noon, Kristen May Santillan Pajardo. Paktay kompleto. Kumusta na yung kaundra dahi? Pinakaya eh. Ha? Pinakaya. So hindi ko na talaga kaya mga nek. Kasi ang laki-laki nito, parang lechon. Gustuhin ko man ubusin para sa inyo. Kasi hindi na kaya ng aking tiyan, tumambok na ako. Mambok? May nag-aantay pa sa akin na putlong. Pero mamaya ko pa yun kakainin kapag nagugutom ako ulit. So Ma'am Shitin, andito Ineng.
it's your turn up! So, din na lang ko kutob, din na lang ko tama. Hindi na talaga kaya ng aking tiyan. Kaya sila na lang ang uubos nito. Anan! Thank you! Yeah. Kakakakaka.